Napag-alaman ko pong naghahanap ng bagong magiging sekretarya, ang Gold Star Trading and Real Estate, kaya po ako nag-apply. Nakangiti ngunit banayad na sambit ni Stella. Dala ang mga form na gagamitin niya sa trabaho. Tumikhim ang interviewer. Please state your full name. Stella Corinne Cartney. Napayuko siya habang kaharap ang babae. How long have you been unemployed? Almost six months din po pagsasabi niya ng totoo habang nakatupi ang mga kamay. Do you have any prior experience? Tinignan siya nito ng maigi. Tumangon naman si Stella bilang sagot. Yes. Professional niyang sagot dito. Could you list it for me, please? Nahihiyaman sa sarili niyang sumagot. Ay pinilit niyang sarili upang makahanap na muli ng trabaho. I'm in business analyst, business process execution, business process improvements and communicating. Isa-isa niyang pagpapaalam dito habang nanginginig ang mga daliri. Hindi pa rin talaga siya sanay na makipag-usap sa kahit na kanino. Sakto naman lahat ng mga kakayahan mo, pero bakit pagiging sekretary ang pinasok mo? Napailing ang babae bago umiti Do you have a bachelor's degree? Um, may hawak po akong degree for general studies. Tugon niyang muli Do you have experience using accounting software? For example, Microsoft Excel and so on. Sa lahat ng tanong ay sunod-sunod na tumangu si Stella. Iling naman sa mga hindi niya kaya. Okay then. Maayos naman ang background information mo. Wala ka namang criminal records, di ba? N Naku, wala po. Aniya habang sumasagot. Tumawa naman ang babae bago tumayo at sinalubong siya ng maayos. Kung ganon, you're hired. Pagpapasambit niya habang nakatingin sa dalaga. Napakurap naman si Stella bago unti-unting tumangwa at yumuko sa kaharap. Talaga po, parang ang naman po. Naiilang niya ang tugon dito. Tinapik naman ng babae ang balikat niya bago siyang initian. Nabasa ko na ang lahat ng information tungkol sa'yo pagkatapos mong magpasa ng form sa amin. You're qualified, kaya tinanggap ko lahat ng narinig ko sa'yo. And isa pa, Nagahanap na rin talaga ng sekretary ang boss ko. Kaya napabilis ang hiring namin. Buntis kasi ang sekretary niya. Kaya kailangan munang mag-leave. Pagkukwento ng kaharap na babae, bago mahinang tumawa. Parang bata naman na nagpatinaod si Stella. Okay then, I think nagkasundo na tayo. Bukas before 8am, dapat nasa kumpanya ka na. Maaga siyang pumapasok. Ayaw niya sa mga late. Para na rin mapakalala ka na sa mga tauhan. Sambit ni Helena bago kinuha mga kamay at muling tinigda ng dalaga. Sige po, naiintindihan ko po. Gumilid sa daan si Stella bago pinaunang paalisin ng interviewer na kanyang nakausap. Nagtataka man kung bakit hindi mismo ang may-ari ang nakausap, ay napanatag na rin siya. Ang mahalaga ay may trabaho na siya ulit, makalipas ang anim na buwan. Pagdating ng kinabukasan, ay maaga siyang tumungo sa naturang kumpanya. Sinulubong naman siya ni Helena at sinabi kung saan siya dapat pumunta. Nasa office na siya, huwag kang kakabahan. Nanlaki ang mga mata ni Stella bago tumingin sa relo na suot niya. Ang aga na nga niya pero mas maaga pa sa kanyang CEO. Hindi naman po ba siya masungit? Nahihiya niyang tanong. Tumawa si Helena bago nagkibit balikat. Dahil doon, mas lalo siyang nababahala pumunta na siya sa opisina sa pang na floor ng kumpanya. Mahina siyang kumatok dito habang nag-aabang. Come in. Matapos niyang marinig iyon, ay marahan siyang pumasok. Nang makita kung sino ang nakaupo, ay agad siyang napamulagat. Good morning. I guess you're the new hard secretary. Tumayo ang malaking lalaki na nagpakabasa kanya. Estella Corinne Cartney, 23 years old, graduated from Valenzuela Polytechnic College. Sit down. Ikinumpas niya ang mga kamay bago tuloy ang tinignan ng mga mata ni Stella. Naniga siya dahil doon. Naniga siya matapos makita ang gwapong mukha nito. Come on, Miss Cartney. Sit down. Naging seryoso ang boses ni Lucio habang nakatingin sa kanya. Muli ay kumalabit siya bago hinintay na kumilo sa magandang kaharap. Kahit na nahihirapan ay tumangu si Stella at naupo sa harap niya. I guess you knew everything now. Umiling siya. Sa totoo lang, ay eh hindi niya alam na lalaki pala ang boss niya. Well, let me discuss it to you slowly. But before we start, I am Lucius Stewart, the owner and the CEO of this company. Formal nitong bati sa kanya na hindi nagawang tugunan ni Stella. Natatakot siya, kinakabahan siya, at mas lalo siyang nabahala. Tumayo si Lucio sa kanyang upuan bago binigay ang tablet sa dalaga. Kunot ang noo niya matapos makita na hindi ito gumagalaw. Real estate is where the company makes a lot of money from from selling houses and stuff, especially when they buy them and fix them up and sell them for a higher price, you know? Tumaas ang kilay ni Lucio habang pinapanood ang aksyon ni Stella. Pero nagpatuloy pa rin siya sa kanyang pagsasalita for real estate, anything like land, houses, apartments, malls, etc. And thus for the trading part, I sell all sorts of stuff, from stocks to bonds, and many different kinds of commodities. Lumapit si Lucio sa harap ni Stella, bago tinapik ang kanyang balikat. Commodities are goods that can be bought and sold easily. For example, I sell wet, corn, coffee, metals, and other things, alam mo na naman siguro ang sinasabi ko, hindi ba? Gumawa ng ingay si Lucio. Sani upang magbalik ang nawawalang ulirat ni Stella. Po, po? Kanda utal niyang tanong. Napikon doon si Lucio. Pumasa ka talaga ng interview sa ganyang lagay. Napakababa naman ata ng standard ni Helena para ipasaka bilang sekretarya ko. Ibinagsak niya ang kamay sa ibabaw ng lamesa. Dahilan para agad na mapapikit si Stella wala siyang masabi. You know what? I have standards for my company, especially for my secretaries, even from both female and male. Una pa lang, ay hindi mo na ipinakita ang best mo sa akin, Miss Courtney. Communication ang major mo dito dahil ikaw ang haharap sa mga clients natin. And yet, ganyan ka kung umasta? Ipatatanggal na ba kita agad? Agad na napatayo si Stella bago umiling sa kanya. No, no sir, please, I'm sorry. Aayusin ko na po ang trabaho ko. Hayaan niyo lang po akong patunayan na kaya ko. Hindi papayag si Stella na mawalan agad siya ng trabaho matapos ng anim na buwang pagkakabakante. Nagsalubong naman ang kilay ni Lucio bago tumingin ng diretsyo sa babae. Hindi lang po ako sanay na makipagtalastasan lalo na sa mga lalaki. Nabigla din po ko na lalaki kayo, kaya pasensya na po. Asahan niyo pong pag-iigihan ko ang aking trabaho. Nakikita ni Lucio ang pakiusap at ilap sa mga mata ni Stella, kaya naman tumikim siya bago ito tinalikuran. I will give you chance to excel the way for your communicating, dahil sasabihin ko sa iyo Miss Cartney. Ayoko ng tanga sa trabaho, do you understand me? Hindi alam ni Stella kung anong mararamdaman. Hindi niya alam kung nilalait siya nito, pero kung ganoon ay deserve niya naman. Siya ang unang nagpakita ng katangahan sa trabaho, kaya dapat lang na hindi siya magreklamo. Now, sit down. Let's discuss everything. Muli ay bumalik sa pagiging kalmado ang muka ni Lucio. You must know how to entertain data. Panimula ni Lucio. How shall I entertain data? Muling kumunot ang noon niya sa narinig sa babae. Nahihiya naman na napayuko si Stella habang palihim na kinakagat ang sarili. That's a table woman. Nahilot ni Lucio ang ulo habang umiiling. Pilit naman ang umiti si Stella habang tinatandaan lahat. How about our data, sir? Siya na ang nagtanong, kaya naman, mabilis na nag-scroll up si Lucio. Bago muling ibinalik ang data analyzing kay Stella. Our data is mostly personal information about clients. Binigyan niya ng example ang sekretarya. Name, phone number, email, address, income, work history, background checks, health reports. Paliwanag niya sa mga kokolektahin ni Stella at pinapanood ang babae na basahin ito. The spreadsheet is like files that contain a table. You don't have to worry about this too much. Naihiyaman ay nilagay pa rin ni Stella ang kanyang mga mata sa kamay ni Lucio. Na ngayon ay dinedemonstrate sa kanya ang bagay na gagawin. Why does everything seem new to you? I read in your interview that you have experience in a company. Anim na buwan ka lang din naman na bakante. Kaya bakit parang bago sa iyo ang lahat? Nagtataka ang tanong niya sa inis na tono. Ay hindi naman po sa ganun sir. May mga bago lang po akong kailangan na matutunan pero kaya ko naman po. Siguro nga po ngayon ay naninibago lang ulit ako. Maliit na ngumiti si Stella na nagpamaang kay Lucio. Hindi naman nagaano kahalaga yon. Ang kailangan ko lang malaman ay kung naiintindihan mo ba lahat ng pinapaliwanag ko. Mababaw na ang boses na kanyang gamit sa pagkakataong ito. Suminghap naman si Stella, bago sunod-sunod na tumango. Huwag ka masyadong inosente tignan. Mukha kang walang alam sa trabaho. Muling napahiya si Stella sa sinabi nito. Ngumisi naman si Lucio, bago inalok ang kamay niya rito. Welcome to my business firm, Miss Cartney. Naniga sa kanyang kinatatayuan si Stella, matapos makita ang kamay ni Lucio. Suminghap siya at kahit na nanlalamig, ay kinuha niya ito at nakipagkamay. Palihim naman na napangiti si Lucio habang pinapakiramdaman ang balat nito sa kanya. Th thank you, sir. Nahihiya at kinakabahang usal ng dalaga. Tumayo si Lucio. Let me introduce you to the team. Giniyan niya si Stella palabas pero hindi niya hinahawakan ito. Ramdam niya rin naman na hindi komportable ang babae kaya dumistansya siya rito Paglabas nila ay sumalubong kaagad ang mga trabahante at bumati kay Lucio. Para namang lulubog sa kanyang pwesto si Stella dahil sa atensyon. She is Stella Courtney my new secretary. Stella, they are my team. Pakilala ni Lucio at pinakita ang nagtatagong babae. Welcome to the team! Masigla nilang bati na mas lalong nagpalubog kay Stella. Miss Courtney kung may mga tanong kayo lumapit ka lang sa kanila Nagulat siya nang pumatong ang kamay ni Lucio sa balikat niya. Could you guys explain everything to her for me? Pakiusap ni Lucio bago tumingin sa kanyang manager. Ikaw na ang bahala sa kanya, Ana. Tumangu naman ang babae bago sila tuluyang tinalikuran ni Lucio at bumalik na sa kanyang opisina para muling magtrabaho. By the way, umayo silang lahat at muling humarap sa lalaki. Can you make me coffee, Ms. Cartney? The taste of the coffee from my secretaries is a matter for me. Pakidala na lang sa office ko. And after that, pakitignan ang mga data na bagong pa sa kaninang madaling araw. Use the email of the company. Tuluyan ang umalis ang masungit na lalaki bago sinara ang pintuan ng kwarto. Doon ay tuluyan ang nakahinga si Stella bago tumingin kay Helena na nagtatanong na tinignan ito. Hindi mo sinabi sa akin na lalaki pala siya nagtataka niyang tanong. Akala ko alam mo na. Tumawa si Stella bago siya inalok ng kape. <laughs> "Bakit? May problema ba?" Nanigas ang kamay ni Stella bago siya marahang umiling. "Wala naman po. Hindi iyon totoo." Matapos niyang muling maalala ang nakaraan. "Pero aminin mo, ang pogi ni Sir Lucio, 'di ba? Crush mo ba?" Napatalon siya sa tanong nila. "Ha? Crush? Hindi po." Agad niyang tanggi. Tumawa naman ng grupo na nakakita sa kanya. <laughs> Naku, huwag ka lang mahiya. Halos lahat ng babae dito gusto si Sir Lucio. Napakagwapo naman kasi. Yung tipong lahat na ng gusto mo sa lalaki ay nasa kanya na. Lahat ng gusto mo sa lalaki? Nagtataka niyang tanong na sana ay pang sarili lamang. Oo, ako nga kahit may asawa na ay crush ko pa rin siya. <laughs> Tumawa si Helena Naiilang naman siya sa kanilang lahat. Ikaw ba, hindi mo nakikitang standard mo kay sir? Nagtatakang umiling si Stella sa tanong ni Ana. Why? Guwapo naman siya, mayaman, matalino, kahit pa medyo bossy at napakasungit ay okay pa rin. Ayaw mo ba talaga? Top-notcher yan noon at mag nakumnawde pa nung college. Tila tinutokso siya ng mga ito sa kanilang amo, kaya mas lalo siyang nahihiya dahil doon. Na, nasaan po pala ang coffee vendor nyo rito? Iniba niya ang usapan. Nahalata naman nila iyon, kaya agad silang nagtawanan. Nandyan, kanan ka lang Miss Cartney. Pabiru niyang tinapik si Helena, bago siya giniya sa lugar na kanyang hinahanap. Iniwan din siya nito kaya mag-isa siyang gumawa ng kape para sa bagong boss na kanyang kinakaharap. Matapos iyon, nagbalik na siya sa itaas upang dali ng hiningini tong kape sa kanya. Here's your coffee, sir. Mataimtim niyang balita. Umangat naman ang natural na itim na mata ni Lucio bago siya tinanguan. How about you? Have a coffee too. You should always be awake on time. Eight hours kang nasa trabaho. Wala man lang kaamor-amor sa boses ni Lucio habang nagbabasa at tumiinom ng kape na gawa ng delaga. Matapos iyong matikman, ay agad niya ring binitawan. Matabang. Masyadong maraming tubig. Pakidagdagan ng asukal at kape. Binalik niya ang kape kay Stella. Nagulat man ay agad niya itong kinuha. Muli ay nagawa siya ng panibagong kape. Matapos nun, ay muling nilatag sa harap ng lalaki. Masyadong matapang. Hindi na rin masyadong mainit ang tubig. Ulitin mo. Napamaang si Stella, pero hindi niya gusto magreklamo dito. Totoo man na masungit at strikto ito, ay kailangan niya pa rin umayos. Ulit? Patikim nga? Hinarang siya ni Elena bago ininom ang kape. Napangiwi ito at nagpaalala kay Stella. Matapa nga. Sige, ulitin mo at talagang maarte ang isang yun. Alam mo ba kung paano? Kinakabahan niyang tanong. Umiling naman si Stella. Si Secretary Kim lang nakakaalam. Maselan kasi si Sir. Napatangu na lang si Stella at muling nagpaalam. Bumalik siya sa simula at nagtimpla muli. Pagod man kakaakyat baba, ay nagsumikap si Stella na makarating sa kinaroroon na ng binata. Ito na po ang kape niyo, sir. Muli itong nilapag sa harap ni Lucio. Napangisi naman ang lalaki bago ito tinikman. Napapikit sa kaba at takot na mabulyawan si Stella. First day pa lang, ang dami mo ng kapalpakan. Lumaglag ang balikat niya sa narinig. Medyo maayos na ang lasa ng kape. Iinumin ko na, pero pag-aralan mo pa rin hindi siya sumagot kaya nag-angat muli ng tingin si Lucio. You should always respond to everything I say. Make yourself active, do you understand me? Tanong niya at tumayo bago sinira ang laptop niya. Do you understand me, Secretary Cartney? Y-yes, sir. Umiling si Lucio sa narinig. Ayoko sa boses mo. You're always stuttering. Para kang takot na takot. Umaliwala sa mukha ni Stella sa narinig mula sa binata. Hindi niya alam, pero nang marinig niya ang salita na hindi siya gusto ni Lucio, ay agad siyang napanatag. Get out now. Pakisimulan mo na mga data na pinapagawa ko sayo. Alam mo naman siguro ang gagawin mo, hindi ba? Kung hindi pa'y pa, huwag kang mag-alangan o lumapit sa kanila upang magpaturo. O kung hindi naman ay, dumiretso ka sa'kin. Muli ay naging abala si Lucio. Tumaas naman ang kilay ni Stella bago parang bata na tumango. O, opo? Opo. Bulong ni Lucio sa sarili at mahinang natawa. Huh, parang hindi pa siya sigurado. Pathetic. Natatawa niyang usal hanggang sa makaalis na ang dalaga. Sinimula ni Estela ang totoong trabaho. Nang mag-isa na lamang siya sa kwarto, ay doon lumabas ang galing niya sa trabaho. Mabilis niyang na-analyze lahat ng naiwan sa kanya at pinasa iyon sa CEO ng kumpanya. You're done? Nagtatakang tanong ni Lucio habang iniisa-isa lahat ng yon. Good. May naiwan pa pong past events doon na wala ang pirma nyo. Dadalhin ko po ba rito? Natabunan na kasi. Tumango si Lucio habang iniisa-isa lahat ng pinasa ni Stella. Hindi siya makapaniwala sa bilis nito, Gayung hindi naman ito ang inaasahan niya. Yes, ang iba na mga field na nakalagay ay pakita na. Hindi ko na yun kailangan. Tumango si Stella at humakbang palabas sa kanyang opisina. Secretary Cartney, can you send me all the blue files there? I need to review some shares. Naintu si Stella sa paglabas at nagpapanik na tumakbo palapit kay Lucio. Kumunot naman ang noon ito. Stop running, para kang kabayo. Namula si Stella sa panilait nito. What? Iritadong tanong ni Lucio matapos niyong makitang nakatayo lang ito. Leave, Miss Cartney. We're running out of time. Y yes, sorry po. Napabuntong hininga na lang si Lucio. Matapos nang nakita kay Stella. Ang mga yabag nito kakamadali ay nagpapasakit sa ulo niya. Anong klaseng sekretarya bang ba kinuha ni Helena? Naiinis niyang tanong at muling binalingan ng background information ni Stella na hanggang ngayon ay nasa table niya. There's something with this woman. Bulong niya bago mahinang tumawa. Isang araw pa at muli na namang sumabak si Stella sa kanyang trabaho kasama si Lucio. Pero ang araw na yun ay kakaiba dahil sa damakmak na requirements ang naabutan niya sa kanyang lamesa. Gayong hindi pa naman nakakalahati ang araw. Please make sure you can finish on time. Two days is the longest I can give you. So if you have to work overtime, do it, Miss Cartney. Nababahag na naitangon ni Stella ang kanyang ulo bago tinigda ng mga papeles na nasa ibabaw. Ano pong gagawin ko dito, sir? Nagtataka niyang tanong. Inayos ni Lucio ang coat. Take a review. Pagkatapos ay dalhin mo sa opisina ko. Pipirmahan ko for approval. Bakit ang dami po? Takang tanong ni Stella. Tumikhim naman si Lucio bago siya matalim na tinignan. Nagrereklamo ka ba? Malalim nitong tanong at humakbang palapit dito. Hindi po, sir. Agarang sagot ni Stella bago tumalikod at nilapitan ang mga papers na gagawin niya. Iyan ang mga pinasa ng team kaninang madaling araw. Wala ka bang receive na email? Doon dumaraan lahat bago sila magpasa ng papers. Lumapit si Lucio sa mga requirements na kanyang pipirmahan mamaya. Bago yun inisa sa isa. Wala po akong load. nahiya na sad ni Stella, Bago siya siniringan. Sumama naman ang mukha ni Lucio. What? Wala po akong load. Mas nahihiya niyang ulit. God damn it. Bulong ni Lucio. Dapat ay palagi kang may access. Paano kung sobrang kailangan ka na pala sa kumpanya? Lumubog ang ulo niya at nagtago sa mataas na papel. May messenger naman po, sir. Gustong tumawa ng mga nakarinig matapos ng sagot niya. Napahilot naman sa kanyang sintido si Lucio habang masamang nakatingin sa dalaga. Pinaglolo ko mo ba ako? Dahil sa tanong na iyon, ayagad agad natakot si Stella. Yumuko siya sa harap nito at nanghingi ng tawad. Eh, hindi po, sir. Pasensya na po. Hindi na po mauulit. Nagsisimula na naman siyang magpanik, na mas lalong nakakasakit ng ulo ni Lucio. God, nagsasayang lang tayo ng oras. Gawin mo na lahat ng pinapagawa ko, Miss Cartney. Tinalikuran siya ni Lucio bago marahang sinara ang pinto. Napahawak naman sa kanyang dibdib si Stella bago tumalikod rito. Muntik na ako dun. Bulong niya at mahinang sinampal ang sarili. Tumawa naman si Lucio sa narinig. Huh. Silly. Kumento niya rito bago mapayapang umalis. Sinimula ni Stella ang gagawin. Magmula sa pag-check ng mga errors at sa bahagyang pagpapalit ng data ay kanyang ginawa. Inabot din siya ng tatlong oras bago bumagsak sa lamesa at nagpahinga. Ay, marami pa akong gagawin. Napapagod niyang bulong bago binalunbo ng mga papel at inayos yon. Pero mas marami siyang gagawin. Kaya Gora Dinala niya lahat ng natapos niya sa opisina ni Lucio. Tatlong beses siyang kumatok. Come in. Malamig at banayad na boses ang kanyang narinig. Hello, sir. Nilakasan niya ang boses para marinig siya nito. Nag-send po ako ng email sa inyo. Naprint ko na rin po ang ibang requirements. Hinihingal niyang sambit at nilagay yon sa ibabaw ng lamisita. Nakatabi lamang ng table ni Lucio. Pakilapag na lang lahat yan. Hindi man lang ito napuknat sa ginagawa Medyo kinakabahan man ay ginawa niya lahat ng yun at nag-open ang email para tignan ang mga susunod na gagawin. You have something to report? Tanong ni Lucio, natutok pa rin sa laptop niya. Naalarma naman si Stella. Yes sir, lumapit siya dito. May mga pinalitan po kong database and files transmitted bago ko ipasa sa inyo. Pakicheck na lang din po yung ibang dealings dahil ang iba ay ayos naman po sa akin. Sinikap ni Stella na huwag mautal habang nagsasalita Okay then, thank you. Nagtitipa si Lucio, pero matapos maamoy ang malapit na katawan ng delaga, di agad siyang napahinto. Tumingin siya sa mukha nito, na ngayon ay abala sa pag ng mga emails. Sinaulo niya ang detalya ng mukha ng babae, bago matamis na napangiti. Maganda ka pala sa malapitan, Miss Courtney. Nabitawan ni Stella ang table na hawak niya dahil sa narinig. Malakas na kumabog ang dibdib niya sa kabah at agad na lumayo sa si lalaki. Napansin iyon ni Lucio. Wala akong ibig sabihin doon. Nagandahan na ako sa physical appearance mo. Umirap siya sa babae bago muling bumalik sa ginagawa. Mas lalo namang naghuramintado si Stella bago pinulot ang naibagsak na gamit. Um, sir, nilunok niya ang kaba. Jong He from Uwe Company sent an email to you. Tumangu si Lucio matapos marinig ang sinabi niya. That's one of our rival businesses. Set a schedule for our meeting. 12 p.m. Can you do that? Of course, sir. Panatag niyang tugon bago muling inayos ang schedule ni Lucio para mamaya. Thank you. Now, Stella, you can live and continue what you are doing. Natutulirong na itangon ni Stella ang kanyang ulo bago nagtatakbo palabas. Ha, huh. she's weird, pero maganda. I think I like her. Naiiling na usal ni Lucio habang inaalala ang muka ng babae. Dumating ang oras ng meeting nila. Kasama sa loob si Stella at nakikinig sa mga bagay na pinagtatalunan at pinagkasunduan ng magkaibang kumpanya. Lahat ng iyon ay nakita niya at inilathala gaya ng sinabi ni Lucio na gawin niya. Do I have another meeting? Tanong ni Lucio habang naglalakad. Kinuha ni Stella ang pad bago siya tinanguan. Yes sir, for Dologen Subcompany, After them ay meron pa kayong meeting para sa charity event niyo. And after that yung sa mga Cordova. Take down the Cordova's meeting set. Bukas nilang for 8 a.m. May mahalaga akong gagawin mamaya. Sinunod ni Stella ang sinabi niya at agad na tinawagan ng responsible contact ng kabilang kumpanya para ihatid ang balita. Did you take your lunch, Miss Courtney? Nahinto sila sa tanong ni Lucio. Umiling si Stella bago bahagyang lumayo. Napansin niyo ang lalaki na kinakunot ng kanyang noo. Sumabay ka na sa akin mag-lunch. Tapos sabay na rin tayong bumalik. Lunch break pa naman. Tumingin ito sa kanyang noo. Subalit ang isipan ni Stella ay namutawi at agad na umiling. Pa Pasensya na po, hindi po ako makakasama. Nawawala ang boses niya habang sinasabi yon. Nanlalamig din ang kanyang mga kamay. May oras ka pa naman. Mahaba pa ang lunch break. Kaya magpahinga ka muna. Don't put so much pressure. Hindi naman tatakbo ang kumpanya. Nauna nang maglakad si Stella habang hawak ang sarili. Stella. Ayoko po talaga sir. Wala pa po akong ganang kumain. Sa huli ay nagtagumpay siyang tumakbo palayo sa lalaki. Naiwan namang nakatanga si Lucio sa may hallway. Kinuyom niya ang kanyang mga kamay bago mahinang minura ang sarili. Fuck it. Usal niya. Ito ang unang pagkakataon na may tumakbo palayo sa kanya at si Stella pa. Looks like I'm going to have a hard time winning over you, Secretary Cartney. Bulong niya habang nangingiti sa inis. Pasalamat ka, may pasensya ako sa iyo dahil crush kita. Pag-amin niya, nauna niyang naramdaman para sa babae. Humahanga siya rito. Nagpatuloy ang ganoon nilang sitwasyon. Sinubukang lumapit ng lumapit ni Lucio sa babae. Pero madalas nitong napapansin ang kanyang paglayo. Stella, Ayusin mo ang skirt mo. Puna niya rito bago siya nilapitan at hinarangan sa mga mata ng mga tao. They are looking at your legs and I don't want that. Parang umusok ang tainga ni Stella at agad na lumayo sa malapit na binata. Pa Pasensya na po. Nagpapanik pa rin siya. Isang buwan man ang lumipas pero walang nagbago sa dalaga. Patingin ako ng schedule ko. Gusto ko makita para may ma-adjust tayo. Kailangan kong umuwi ng maaga mamaya. O, opo. Inabot niya ito sa lalaki. Kinuha naman niya ni Lucio. Pero agad din na matapos mahawakan ng kamay ng babae. S Sir? Binawi niya agad ang kamay bago tumalikod sa dalaga. Yun na naman ang pakiramdam niya na parang ayaw sa kanya ng babae. At nasasaktan siya doon. Tanggalin mo ang meeting ko para mamayang 3pm. Tinuro niya ang meeting na sinasabi Pumamulsa siya bago tumingin sa muka ng babae. S Sige po. Nahindo sa pagsasalita si Stella matapos maramdaman ng kamay ni Lucio sa kanyang muka. May tinanggal iyon doon bago nakipagtitigan sa kanya. May dumi. Pinakita niyang nasa daliri. Yumuko naman si Stella bago muling naglakad paalis. Ano ba talagang problema niya? Naiirit ang tanong ni Lucio bago siya sinundan. Nakabalik sila sa opisina sa tamang oras. Nang maihatid lahat sa loob, ay muli na namang nawala ang babae. Naikuyom na lamang ni Lucio ang kanyang kamay dahil doon. Sa kabilang banda naman, ay tuliro si Stella sa mga nangyayari. Ano bang ginagawa ko? Bakit ako lumalayo sa kanila, sa kanya? Bakit kung ano-anong iniisip ko? Pumatak ang luha niya bago niya ang sarili. Takot akong magustuhan ng mga tao lalo na si Lucio. Sinampal niya ang sarili bago bumalik sa trabaho at tinapos yon nang hindi na muling nagpakita pa sa lalaki. Pagdating ng hapon ay napadpad si Lucio sa table ni Stella. Siya na lang ang naroon matapos maaga mag-uwian ng lahat. Bakit ba ganito kang klase ng babae? Tanong niya habang nakatitig sa natutulog nitong muka. Why are you so difficult? Tinangka niyang hawakan ng babae, pero hindi niya tinuloy iyon matapos maalala lahat ng paglayo ni Stella. You know I want you, even your stupid things, and all your bad deeds I like. Pero bakit layo ka ng layo? Wala naman akong masamang balak sa'yo. Paglalabas niya ng sama ng loob dito. Sinabi ko nang huwag kang magpakapagod masyado. Inayos niya ang table ng babae bago iyon sinalansan. Humikit din siya ng office chair bago siya tinitigan. I want to look at you without running away. If only you knew how beautiful you are, Stella. Nilagay niya ang dulo ng daliri niya sa noon ito. Kung pwede ko lang ipasa sa iyo ang mga mata ko, mapapatanong ka rin kung bakit ikaw ang gusto ko. Masyado mang mabilis pero ayokong pigilan. I'm so numbed. Tinapat niya ang kanyang ulo opposite sa pwesto nito. Maliit siyang ngumiti bago hinalikan ang noon ito. Tumakbo ka pa ng tumakbo at tahabulin kita lalo. Bulong niya habang sinasalansa ng buhok nito sa kanyang tenga. Habang nadadala ng emosyon si Lucio, ay siya namang pagmulat ng mata ni Stella. Agad siyang napalayo rito, matapos maabutin ang mukha ng lalaki na malapit sa kanya. Ah, ano pong ginagawa niyo sir? Natatakot niyang tanong. Bumango naman si Lucio bago umiling dito. Inayos ko ang table mo. Pagsasalita niya. A ako na lang po ba ang nandito? Di ba may meeting ka? Inaantok niyang tanong. Nakatitig lang sa kanya si Lucio. Madilim na sa labas, malakas ang ulan. Sumabay ka na sa akin pa uwi. Umiling si Stella. Hindi nito sinagot ang tanong niya. Salamat sa pag-aalala Sir Lucio pero kaya ko pong umuwing mag-isa. Nanlaki ang mata ni Lucio sa narinig. I'm not saying na hindi mo kaya. Ang inaalala ko lang ay malakas ang ulan Aniya na nagpakagat sa labi ni Stella. Eh kaya ko po sir, mabuti pa umuwi na rin po kayo. You are my secretary and you are my responsibility. Sir, can you go back to the time na puro nalang pagsusungit at kalamigan yung naririnig ko? Yung tipong wala kayong pakialam sa lahat. Huwag niyo na po akong pakialaman. Please po. Mariin niyang sambit bago kinuha ang bag niya at naglakad. Lumayo na naman siya. Pero sa pagkakataong iyon, ay ayaw na ni Lucio na palampasin siya. Bakit ka ba lumalayo kada nilalapitan kita? Hawak niya ang braso nito ngayon at pilit siyang pinapaharap. Why are you being so hard, Stella? Hinawakan niya ito sa panga. Magaan na hawak lamang para tumingin sa kanyang mga mata. Pilit namang lumalayo ang babae habang hawak ang kanyang paghinga. You want to know the truth? Why I keep on pursuing you to stay by my side? Lumamlam ang boses ni Lucio. Natatakot naman lalo si Stella. Gusto kita at yung pagagusto ko sa'yo ay hindi mababaw. Binitawan niya ang babae bago siya pilit na hinawakan sa braso. Sir Lucio, ano ba? Nawawala siya sa sarili habang kumakawala. Stella, Lucio! Sigaw niya bago lumayo. Mas lalong nainis ang lalaki. Bakit malayo ka ng layo sa akin? Sigaw niya. Ayaw mo ba sa akin? Umiling si Stella habang naiiyak. Eh, e, hindi naman po sa ganun. Bulong niya. Muli ay inalalayan siya ni Lucio. Then why? Pangit ba ako para sayo? Mukha ba akong gago? Mabaho ba ako? Sabihin mo, para alam ko ang babaguhin ko sa sarili ko, Stella. Tinutulak man siya ni Stella, pero ayaw niyang kumawala. Stella, please. Bulong niya sa tenga nito at tiya kapang maliit na babae. Doon pumatak ang luha ni Stella. Ta takot ako sa iyo. Takot ako sa lahat. Humigpit ang hawak ni Stella kay Lucio habang umiiyak. Kumunot naman ang noon nito. Natatakot ako na baka kapag malapit na ako sa iyo ay migagawin ka sa akin. Na baka pwede niyong sirain ulit ang tiwala ko. Humikbi siya kaya bahagyang lumayo si Lucio. Ano bang sinasabi mo? Nalilito ang tanong ni Lucio. Ayoko maging distant sa inyong lahat, pero tinatakot niyo ako. Lalo ka na, natatakot ako sa iyo kasi baka kuhanin mo lang din ang tiwala ko. Sinara niya ang mata. Stella. May gusto siyang maintindihan ng binata. From my former boss six months ago, after I entered your company, he gave me the worst trauma. I can't survive easily. Humahagulhol ito bago tumalikod sa kanya pero hinila siya ni Lucio habang naghihintay. Naging mabait naman akong sekretary sa kanya. Akala ko okay kami, pero ibang ang ginawa niya. Binalak niya akong, binalak niyang gahasain ako noon. Tapos, tapos noong nagsumbong ako, ang sabi niya, kabit niya raw ako at may relasyon kaming dalawa. Nanlaki ang mga mata ni Lucio sa narinig na karanasan ng dalaga. I've suffered. Kinutya ako kahit na ako naman talaga ang biktima. Ako yung muntik ng maghahasa. Pero sa huli, ako pa rin ang masama at tagasira ng pamilya. Umiyak siya nang umiyak habang sinasabi yun. Kaya ayoko mapalapit sa iyo kasi baka kagaya ka rin niya. Baka ikaw din siya. Hindi makapaniwala si Lucio. Kaya please po, tigilan niyo na po ang sa akin kung ang gusto niyo lang naman po sa akin ay ang katawan ko. Stella, no, it's not like that. Listen to me. Tama na. Sigaw niya bago nagtatakbo palayo sa binata. Sinubukan siyang sundan ni Lucio, pero sumugod ito sa ulan at nawala. Damn it! Mura niya at sinipang trash can, bago yon pinagtatadyakan. Dumating ang araw kinabukasan, at muling nagkaharap si na Lucio at Stella, pero hindi na ito kagaya noon. Damn it. You filed a resignation letter, and you want me to sign this? Binagsak niya ang resignation letter ni Stella bago siya masamang tinignan. Pa, pakipirmahan na lang po para makaalis na ako. Pinatatag ni Stella ang kanyang boses habang naghihintay dito. Naiinis na umiling si Lucio bago tumayo. Sige na po sir, kapag pinirmahan niyo po yan, hindi na ulit ako magpapakita para manggulo. Bulong niya na mas kinagalit ni Lucio. You know that I love you, right? Basag na tanong ni Lucio huminga ng malalim si Stella. Sekretary niyo lang po ako. Sana nga ganun lang. Sana nga sekretary lang kita. Pagdidiin niya. Pero tang ina, hindi. Hindi Stella. Because you're more than that. Sinulo niya ang braso nito. Kaya agad na napasinghap ang babae. Mr. Stewart, you want me to sign this resignation letter? Madiin niya ang pinakita ang papel. No nilaki ang mga mata ni Estella nang punitin niya iyon sa harapan niya Papayag akong umalis ka sa kumpanya ko Miss Courtney pero oras sa tanggalin kita sa trabaho mo hindi hindi ka na matatanggap sa ibang kumpanya binitiwan niya ang Delaga bago siya nakakalokong ng umiti ano ibig mong sabihin Stella, ngumiti si Lucio Sisirain kita sa ibang business holders yung tipong kahit ang ganda ng background information mo wala pa rin tatanggap sa iyo. Dahil ako ang huli mong boss. Wala kang mapapasukang trabaho na angkop sa natapos mo. Dahil sa akin at dahil sa pag-alis mo. Kaya mamili ka, Stella. You will stay and be my girlfriend. Or you will leave and leave with nowhere to be found. Napatayo si Stella sa narinig. Humawak siya sa kot ni Lucio. S Sir, huwag naman pong ganyan. Alam niyo po na kailangan ko ng trabaho. Huwag niyo po akong pahirapan. Hindi kita pinahihirapan, Stella. Binibigyan kita ng magandang choice. Yun lang naman. Magiging akin ka lang naman. At kapalit na nun ay ang maganda mong buhay. Sa pool ni Lucio, bago hinawa ka ng mukha niya. Yun lang magsasalba sa'yo at sa trabaho mo, Secretary Courtney. So you better choose. Tinaas niya ang phone na hawak. Nanginig naman ang mga mata ni Stella bago mariing pumikit at bumuntong hininga. Oras na talikuran mo ko at umakbang palayo. Sisiguraduhin kong wala ka nang mababalikang maayos. Huminto sa pagtalikod si Stella bago niya sinampal si Lucio. "Jack!" sigaw niya dito bago umiyak. "Selfish. Yes, I am fucking selfish. Dahil doon ako nasanay. Nasanay akong nakukuha ko lahat ng gusto ko at kasama ka doon, Stella." Tumawa si Lucio habang hawak ang muka na sinampal ng babae. Kung hindi lang kailangan ng pamilya ko ang trabaho ko, hindi ako magpapakontrol sa'yo. Umiiyak niyang sigaw bago hinila ang coat nito. Natameme naman si Lucio. What? Tanong niya. I will stay. Tinatanggap ko ang offer mo. Pero hanggang dun lang yon Stewart. Nagmamakaawa ako. Binagsak niya ang katawan sa upuan bago mahinang humikbi dahil sa kawala ng pamimilian. Wala naman sa sariling napatawa si Lucio bago siya pinunood sa pag-iyak. Glad, marunong ka naman palang umayon sa makabubuti. Bulong niya. Masama siyang tinignan ni Stella na mas lalo niyang ikinangiti. Stella, lumapit siya rito. I want us to be clear here. Even I force you to be my girlfriend, it doesn't mean that I will use you for my pleasure. Hindi kita hahawakan kung hindi mo gusto. Hindi kita hahalikan kung ayaw mo. Rerespetuhin kita dahil naiintindihan ko pinagmulan pinagmula ng takot mo. Tumingin sa kanyang babae. Kailangan mo ng trabaho at kailangan din kita. Kailangan natin ng isa't isa. Tulungan mo rin ako. Kailangan kong makalaya sa pamilya ko, Stella. Umawang ang labi ni Stella sa narinig. Hindi kita ginagamit dahil totoo ang nararamdaman ko sa'yo. At tuturuan kita na maramdaman din iyon. Okay? Kaya pakiusap. Huwag kang matakot sa aking sumubok. Ibibigay ko lahat sa iyo. Dahil hindi ako siya. Malayo ako sa kanya. Naiintindihan mo? Pangungumbensin ni Lucio at magaanahin nalikan ang noon ni Stella. Mabigat naman na pumatak ang luha ng babae habang hawak ang coat niya. Nagsimula ang relasyon nilang dalawa ng patago. Walang nakakaalam dahil na rin sa kagustuhan ni Stella na itago iyon. Malayo man ang loob sa lalaki ay pinakisamahan niya ito. Kape mo, Mr. Stewart. Marahan niyang inilagay ang kape sa table ng lalaki. Babe. Pagtatama sa kanya ni Lucio at ngumiti. Umiwas naman siya ng tingin bago bumulong sa hangin. Stella. Tinap ni Lucio ang hita niya. Po, po? Nagtataka niyang tanong. Can you? Nanlaki ang mata niya bago napailing. Eh, hindi ako marunong. Sigaw niya habang namumula ang muka. Tumawa naman si Lucio at nilapitan siya. It's not what I mean. Tumitig sa kanyang binata bago tinignan ng kanyang kamay. Can I touch your hand? Nagkatinginan sila. Bakit ka nagpapaalam? Akala ko ba kontrolado mo ko? Umiling si Lucio. I know how important consent is. Ngumiti siya sa babae. Ayokong mas lumayo ang loob mo sa akin. Kaya gusto kong ipagpaalam sa'yo ang lahat ng gagawin ko. I want to give you The most special treatment. Bigla na lang nagkaroon ng kilig sa tiyan ni Stella dahil sa narinig, dahil sa pagiging gentleman nito at sa kung ano paman. Bahana ka po. Nangiya niyang bulong. Hinawa ka naman ni Lucio ang kamay niya at hinalikan niyon. I love you. Bulong niya bago siya giniya palapit sa table. I love you. You're not supposed to give me the exact reply if it means nothing. Gusto ko yung I love you na totoo at nararamdaman mo na mismo. Hindi yung ibibigay mo lang dahil sa proposal ko. Sambit ni Lucio habang ang daliri ay nasa kanyang labi. Napayuko naman siya bago tumango sa lalaki. Pa Pag-aaralan ko. Nahihirapan talaga siyang magsalita sa harap ni Lucio. Pagkusaan mo, hindi pag-aralan. Napamaang ang labi ni Stella nang maayos na ibotones ni Lucio ang suot niyang blouse. Nakikita ang cleavage mo. Huwag kang ganyan sa akin. Mahirap magpigil. Nilapag siya nito sa ibabaw ng table bago hinawakan ng kanyang kamay. Ano ba talagang gusto mo? Nagtatakang tanong ni Stella. Ngumisi si Lucio bago nilapit ang mukha sa dalaga. Gusto ko lang mag-ingat ka sa pananamit mo kapag nasa harap kita dahil magsasabi ako ng totoo. May nagtutulak sa akin na ang kinin ka Stella sa ganda mo at ng katawan mo, sa halimuyak mo, binabaliw mo ko. Hinigit ni Stella ang kanyang paghinga, matapos ipatong ni Lucio ang ulo sa balikat ng dalaga. Sa pag-aakalang hahalikan siya nito, piyagad niyang naipatong ang kamay sa dibdib ng binata. Tukso ka at sobrang hirap iwasan, kaya pakiusap, babe, mag-ingat ka sa Ang kaninang hiya at takot na nararamdaman ni Stella ay napalitan ng tawa matapos marinig ang sinabi ng mataas na binata. <laughs> ang weird mo, sir. Tumalon siya pababa sa table at sinukat ang tangkad niya. Hanggang balikat mo lang pala ako. Napakatangkad mo naman. Pagsusukat niya na kinatawa ng binata. Payakap ako ah. Bulong niya sa kasintahan at pinulupot ang kanyang kamay sa maliit na bewang nito. Dinikit niya si Stella sa katawan niya bago mas tinignan ang tangkad nito. Natutuwa siya sa liit ng girlfriend niya kumpara sa laki niya. Cute ka naman. Lucio? Sigaw ni Stella nang magnakaw ito ng halik sa pisngi niya. Malakas sa tumawa ang bilyonaryo bago siya mas niyakap. Mr. Stewart? May tao! Agad na sigaw ni Stella at lumayo dito. Pasimple niyang pinulot ang data na binabasa at pakunwaring bumalik sa trabaho. Ganoon din si Lucio na may ngisi sa labi habang nagpapatay mali siya sa papasok na empleyado. Mas naging maigting ang sapilitang relasyon ni Nalucio at Stella. Subalit sa haba ng araw na dumaraan, ay nararamdaman niya ang gaan habang kasama niya ang binata. Nabusog ka ba? Tanong ni Stella habang nasa waiting shed sila. Tumangu ito. Yes, ang sarap magluto ni tita. Tawag nito sa kanyang mama. Pumunta kasi sa kanila doon para magpakilala. Tuwang-tuwa sila mama at papa nang bumisita ka. Ayaw pa nga nilang maniwala na boyfriend kita. Tumawa si Stella. Nakatitig naman sa kanya si Lucio. How about you? Tanggap mo na ba na boyfriend mo ko? Akala ni Lucio ay mawawala ang itin ni Stella matapos ng sinabi niya. Pero hindi ito nangyari. Mabuti ka sa akin. Tinatrato mo ko ng tama. Binibigay mo lahat ng kailangan ko para mag-heal. Binigay mo sa akin ang oras mo kahit na napakabisi mo. Loyal ka at kahit kailan, hindi mo pinaramdam sa akin na kabastos-bastos ako. Kaya bakit hindi kita tatanggapin? Utal-utal man ay sinikap ni Stella, nabuhuin ang kanyang sinasabi. Stella, madali kang mahalin, pero dahil sa trauma ko, pinahirapan kita. Nanubig ang mata ni Stella, bago tumingin sa kamay nila na magkahawak. Gusto kita, kaya mag ako sa tabi mo hanggat sa ikaw na mismo ang hindi mangailangan sa akin. Humigpit ang hawak niya sa binata bago siyang initian. Salamat sa lahat, Lucio. Hindi makapaniwala si Lucio sa narinig, subalit hindi kalaunan, pinapangiti rin. Ang tagal kong hinintay ito, Stella. Bulong niya at hinalikan ang kamay nito. Mahina namang tumawa ang babae bago sinandal ang kanyang ulo sa balikat nito. Magiging mabait na akong girlfriend sa'yo. Salamat sa paghabol mo sa akin. Inakbayan siya ni Lucio at humalik sa kanyang ulo. Napapikit naman siya dahil doon. Mabait ka naman palagi. Minsan nga hinahanap ko ang toyo side mo eh. Iniisip ko rin ang itsura mo kapag galit. Tumawa si Lucio habang sinusuklay ang buhok ng girlfriend. Stella, marami na akong nakita sa'yo na mas nagiging dahilan para mahalin kita. At sa lahat ng pinapakita mo, mas lalo kitang niyayakap. Ang hirap mong pakawalan. Kaya kahit sabihin mo sa akin na ayaw mo na, hindi ako ang unang bibitaw. Namulang ang pisngi ni Stella dahil sa narinig. Bakit naman? Namamao sa kilig niyang tanong. Ako ang unang naghabol sa'yo, kaya ako rin ang huling bibitaw sa atin. Pinaglayo nila ang kanilang katawan, bago malalim na tumingin sa isa't isa. Namula palalo si Stella nang makita ang paglapit ng mukha ng binata. At sa waiting shed na iyon, unang naganap ang first kiss nila. Naghiwalay ang mga labi nila bago nagkatinginan. That's so sweet. Your lips. I really love it. Hininot ni Lucio ang labi ni Stella bago iyon muling hinalikan. Ta Tama na. Awat niya sa binata bago nagtakip ng muka. May mga tao. Mahina namang tumawa si Lucio at tumayo sa harap niya. Tinago niya ang mukha nito sa suot na coat. Bago siya muling hidalikan. I love you. Bulong niya pababa sa kanyang panga. Ah, ah, I love you too. Nagkanda utan si Stella. Bago siya tinulak. Nilitaw niya muli ang kanyang ulo. At nagulat sa kanyang natanawan. Si, si Ana. Sigaw niya bago hinila si Lucio at nagtago. Napatayo din ito. Bago tumingin sa tinitignan ng babae para. Bakit bakas hindi mo nalang dinala yung kotse mo eh? Sigaw niya at pumara ng bus, bago tinulak papasok ang nagtatakang si Lucio. Babe, wait. Lu Lucio? Nauutal na tawag ni Stella, matapos makita ang laman ng sasakyan. Oh, si Mr. Stewart. React ni Helena, bago bumate. Good evening, boss. Parang mawawala sa katinoan si Stella, matapos makita na karamihan ng kasama sa trabaho ay nasa loob ng bus na iyon. Nahuli pa nila na magkasama sila. Kaya mas lalong hindi mapanatag ang damdamin ni Stella. Na nakita na nila tayo. Pinutol niya ang sinasabi ni Lucio. Act normal, Lucio. Banta niya bago nagpatay mali siya. Nang gabi ding iyon ay nagtungo sila sa kondo ni Lucio. At doon nagpalipas ng gabi habang kasama ang isa't isa. Do you really want to do this? Namamaos na tanong ni Lucio habang yapos ang dalaga. Tumangu ito, at sa gabi ding iyon, ay tuluyan ang nagpaangkin si Stella sa piling ng lalaki. Lumipas naman ang relasyon nila ng maayos at puno ng pagmamahalan, pero natapos iyon sa isang balita. I'm going to get married, Stella. Nahihirap ang bulong ni Lucio habang yakap siya. Nabigla ang babae. Ah, ano? Humiwalay siya sa kasintahan My parents arrange everything. I am an adult and they are expecting a child for me to bear. Hinabol niya si Stella habang nagpapaliwanag. Upos arrange marriage na ginawa ng pamilya niya. Pero paano ako? Girlfriend mo ako, di ba? Namuo ang galit sa puso ni Stella habang kausap niya ang lalaki. Yes, I know and they know. Nilalaban ko. Nilalaban kita. Wala akong magawa. Umiling si Stella. Bago siya tinulak, hindi makapaniwala. Pumayag ka sa kasal? Tanong niya sa naiiyak na boses. Yes, pero hindi sa ganun. Bitawan mo ko. Pumayag ka sa kasal. Kanino? Sigaw niya. Kay Katarina. Arrange marriage lahat. Oh, walang hiya ka. Nangako ka sa akin. You have power over it. At may kakayahan ka na ilaban ako. Nangunguna ang emosyon ni Stella. Kaya hindi siya makapag-isip. Alam ko. Ginagawan ko naman ng paraan, babe. Stella, listen to me. Tumayo si Lucio at hinawakan siya. Ikaw ang mahal ko. Ulit niya. Pero sa iba ka ikakasal. <laughs> Tumawa si Stella. Huh, uso pa pala yun? Stella. Seryosong tawag ni Lucio sa kanya. Uuwi na ako. Gusto ko makapag-isip ng tama. Walang pasabi na kinuha ni Stella ang mga gamit niya bago umalis sa opisina ng lalaki. Nang kinabukasan din na ay dumating ang mga magulang ni Lucio at nakipagita kay Stella kasama si Katarina na mapapangasawa ng boyfriend niya. I am aware that you are my son's girlfriend pero hindi ako papayag na sa isang chip na katulad mo mapupunta ang anak ko. Puro panalait ang natanggap ni Stella sa pamilya. At sa magiging asawa ni Lucio nung araw na yun. Stay away from him. Hiwalayan mo na siya. Ako ang babaeng na babagay sa kanya. Ani Katarina. Pumatak ang luha niya bago sila inilingan. M Mahal ko po si Lucio. 500,000. Layuan mo ang anak ko. Nanlaki ang mga mata ni Stella sa narinig. Sobra na siyang nainsulto. Sumusobra na po ata kayo. May sakit ang nanay mo, hindi ba? Ipapagamot ko, pero hiwalayan mo ang anak ko. Kapag hindi mo sinunod ang gusto namin, sisirain ko ang pamilya niyo sa mga tao. Naiintindihan mo, Stella? Banta ng ama ni Lucio habang nakatingin sa kanya. Matapos nun, ay nawala na ng koneksyon si Stella kay Lucio. Kinukulit man siya ng binata, pero wala na siya sa dating tinitirhan. Umalis si Stella sa banta ng mga magulang ni Lucio at nagpakalayo-layo na. Paano mo sasabihin na buntis ka? Umiiyak na tanong ng kanyang ina habang yakap siya. Hindi niya po pwedeng malaman. Ayoko na pong makagulo sa kanila ni Katarina. Umiiyak niyang tugon. Matapos malaman, nagdadalang tao siya sa anak nilang dalawa ni Lucio. Karapatan niyang malaman, anak. Ama din ako at sobrang sakit na mawalay sa anak. Pangungumbinsi ng kanyang ama na mas lalo niyang kinahina. Mahirap magpalaki ng bata ng mag-isa. Baka hindi mo kayanin. Inilingan sila ni Stella. Kaya ko po. Kakayanin ko pong palakihin ang pinagbubuntis ko nang walang tulong galing kay Lucio at sa pamilya niya. Ayoko maging ang anak ko ay kutsain ang mga taong yun. Hinawa ka niyang bahagyang nakaumbok na tiyan bago humikbi. Ayoko pati ang anak ko. Maliitin nila. Dahil ang galing to sa akin. Kinagat niya ang labi habang inaalala si Lucio. Estela, anak. Hinawakan siya ng pamilya bago niyakap. Tama naman sila, mama, papa. Mas magiging maganda ang buhay ni Lucio kung si Katarina ang pakakasalan niya. At least magkasing sila. Hindi kagaya ko na sekretary niya lang. Kalimutan na lang natin siya at nakikiusap po ako. Huwag na huwag niyo pong mababanggit sa anak ko ang tungkol kay Lucio. Mahirap man para kay Stella, pero tuluyan niya itong ginawa. Binaon niya sa limot ang lalaki habang lumalaki ang anak niya. Lumipas ang ilang taon kay Lucio at Stella. Muli ay nakabalik sila sa Maynila para balikan ang dating tahanan. Si Lucio naman ang araw na iyon ay nagmamadali patungo sa susunod na meeting. Yes, yes, I'm coming. Shit! Mura niya matapos bigla na lang tumawid ng batang lalaki kung saan siya nagdaraan. Nanlaki ang mga mata ni Lucio at nagmamadaling bumaba sa isipin na baka nabangga niya ang bata. Aray, ang sakit! Nagpanik si Lucio matapos makitang nakadapa yung batang lalaki habang umiiyak. Hey kiddo, come here. Are you okay? Inalalaya niya itong tumayo. May bangas ito sa mukha at binti na agad niyang kinaalala. Hey, that's okay. Tahan na. Pagpapakalma niya rito at sinulubong ang mga mata ng bata Kumunot ang noo ni Lucio, matapos makita ang sarili niya sa batang kaharap. Masakit po, mama! Sigaw ng bata habang umiiyak. Nanginginig naman ang kamay ni Lucio, bago kinuha ang kanyang panyo at tinakpa ng sugat ng bata. Let's go. Dadalhin kita sa ospital. Kailangan mong matignan. Bakas ang pag-aalala niya at binuhat ito papasok ng sasakyan. Matapos nun, agad niya itong dinala sa ospital at pinagamot sa mga doktor na kilala. Wala namang serious injury na natamo ang bata. Hinihilang namin ang sugat niya. And after noon, pwede na siyang umuwi. Is he your son, Mr. Stewart? Nakangiting tanong ng doktor habang pinapaliwanag ang lagay ng bata. He's not. He's an unknown kid na munti ko nang mabangga sa daan. Sinusubukan kong tawagan ng guardian niya. Hindi ko lang alam kung makakapunta ba. Paliwanag niya at nilapitan ng bata Kamusta ka na? Hinawa ka niya ang ulo nito at bahagyang initian. Pasensya ka na ha, kung tumingin lang sana ako sa dinaraanan ko, hindi ka aabot sa ganito. Pinunasan niya ang sipon. Ah, ayos lang po ko, buti nga po, hindi ako natamaan. Kung hindi, baka iwan ko na si mama. <tong> Muli itong umiyak. Umupo naman sa tabi niya si Lucio. That's not gonna happen kiddo. You're strong, kaya huwag ka ng malungkot. Hindi mo iiwan si mama mo, kaya magpagaling ka kaagad. Tumango ang bata at hinawakan ng malaki niyang kamay. Th thank you po, kuya. Napakabait niyo po. Tumawa si Lucio at hinawakan ng mukha nito. Ang gaan ng loob niya sa bata. Kasalanan ko rin naman. mag ka na agad, okay? Tumangwa ang bata. Ano nga palang pangalan mo? I call your guardian. Baka mamaya pumunta na rin sila. Lian? Lian? Nasaan ang anak ko? Bigla na lamang may babaeng dumating. Mama? Mama ko po yun. Agad na tumayo si Lian matapos ma-recognize ang boses ng ina. Binuha tuloy siya ni Lucio at lumabas para harapin ang ina ng bata. Mama! Lian? Lian, anak! Nanlaki ang mata ni Lucio matapos makita kung sino ang babaeng tumatakbo. Agad itong lumapit sa kanila at kinuha ang bata na hindi napapansin ang presensya niya. S Stella? Utal at gulat na tawag ni Lucio sa nag babae. Para namang tinamaan ng bagyo si Stella. Matapos niyang marinig ang boses ng lalaki na limang taon niyang tinakasan. Lu Lucio? Kinakabahan niyang tawag. Tuon niya lang dinapansin ang magkahawa kamay na mag-ama Anak mo? Nangihinang tanong ni Lucio bago sinenyas ang bata. Tumayo si Stella at hinarap siya. O, oh, oo. Oh, oh. Tumangu siya tinago si Lian. May dumating pang isang batang babae na hawig ni Lian. Kuya, ano pang nangyari sa'yo? Sigaw ng batang babae. Ana, pogi! Napamaang si Lucio sa narinig na maliit na babae. Luciana, umalis na kayo. Isama mo ang kuya mo. Mas lalong hindi maintindihan ni Lucio ang nangyayari. Kambal? Gulat niyang tanong. Humigpit ang hawak ni Stella sa mga bata. Aalis na kami, Lucio. Salamat sa pag-aasikaso sa anak ko. Dumating din ang mga magulang ni Stella, na mukhang nagulat sa pagharap nilang dalawa. Stella, can we talk? Inawat niyang braso nito sa nangungulilang paraan. Kailangan kong asikasuhin si Lian. Lumayo si Stella bago nilapitan ng mga anak. Bigla kang nawala. Para naging bato si Stella matapos iyong marinig. Hinanap kita. Limang taon kitang hinanap. Lucio. Matapang na humarap sa kanya si Stella bago siya pinagbantaan. Huwag dito. Huwag sa harap ng mga anak ko. Kamukha niya yung papa natin, no? Nanlaki ang mga mata nilang lahat sa narinig kay Luciana. What? Sambit ni Lucio bago tinignan ng mga bata. Mama, iuwi niyo na po yung mga bata. Mauna na kayo sa bahay. Saway ni Stella sa kinakabahan na boses bago giniya ang kanyang mga anak sa kanilang lola. Hindi naman ito alam ang gagawin at basta na lang niyaya ang kambal. Stella, ano yung sinabi ng anak mo? Nangungulit si Lucio dahil sa narinig hindi siya mapakali. Nasa ospital tayo, Lucio. Ano ba? Saway sa kanya ni Stella at muling binalak lumayo rito. Pero muli siyang hinabol ni Lucio at hinarangan. Gusto kitang makausap. Humarang siya sa daan bago nagmamakaawang tinignan. Tungkol saan ba? Mahagyang tumaas ang boses ni Stella dahil sa halo-halong kaba. About us. About our relationship. Pamimilit ni Lucio kumiling naman si Stella, nadadala na na nabubuhay niyang emosyon. Muli niyang binalak na lampasan ito, pero hinila ni Lucio ang kanyang kamay at dinala siya sa labas ng ospital para doon makipag-usap. Ano ba? Sigaw ni Stella. Ano bang gusto mong pag-usapan? Sinabi ko na sa'yo, kailangan ako ng mga bata. Ang tagal kong hinintay na bumalik ka sa Maynila. Bakit ngayon ka lang? Naging malambot ang tinig ni Lucio habang naghahanap ng kasagutan. Lucio, pakiusap. Matagal na tayong tapos. May kanya-kanya na tayong buhay. Kaya please lang, hayaan mo na ako. Tahimik na kami ng mga anak ko. Kaya please, please! Tinaas ni ang kamay bago tinakpan ng kanyang muka gaya ng ginagawa niya noon. Subalit umiling si Lucio. Wala namang nakipaghiwalay sa atin. Bigla ka na lamang nawala. Pero hindi mo naman tinapos ang relasyon natin, hindi ba? Suplong ni Lucio sa malamig na tono. Gano'n na din yun. Hindi yun gano'n. Wala kang tinapos kaya may tayo pa rin. Nanlaki ang mga mata ni Stella dahil sa narinig sa lalaki. How dare you? Inis niyang tanong dito. Anong lakas ng loob meron ka nang sabihing may tayo pa? Limang taon ka ng kasal. Tagi na naman. Naiinis na tumalikod si Stella dahil sa mga sinasabi ni Lucio. Ayaw niyang marinig ito. I have never been into marriage. Walang kasal na nangyari. Napahinto si Stella dahil sa narinig. Lumakad palapit si Lucio at hinampasaw sa sakyan na nasa tabi lamang ng dating kasintahan. Hindi ko tinuloy ang kasal dahil sa iyo. Bulong niya habang nakakuyom ang mga kamay. Iniwan ko si Katarina para sa iyo. Naniga sa kanyang kinatatayuan si Stella. Pero nawala ka. Umalis ka nang hindi malang nagpapaalam. Iniwan mo ako sa mga panahong ikaw ang kailangan ko. Iniwan mo ako sa ibang babae na dapat sana ay ikaw. Matigas na sumbat ni Lucio habang nanginginig ang mga kamay. Nagahalo ang galit saya, pananabik at pangungulila sa kanya. Matapos niyang makitang muli si Stella. Pero, pinagpalit mo ako sa pera, Stella. Mariing pumikit si Stella habang tinatago ang sakit na matagal na niyang iniwan. Pinagpalit mo ang mga salita ako sa putang inang 500,000 na binigay sa'yo ni mama. Pera na kayang-kaya kong ibigay sa'yo araw-araw, Stella. Tinanggap nito lahat ng panunumbat niya. Hindi ko nga tinuloy yung kasal para sa iyo eh. Hindi ko tinuloy. Pero anong ginawa mo sa akin? Pinili kita. Ikaw naman talaga eh. Pero hindi ka nagtiwala sa akin. Parehas na pumapatak ang luha nila. Hindi lang ikaw ang naghihirap. Bulong ni Stella bago siya inilingan. Hindi mo alam ang mga sakripisyo ko. Hindi mo alam ang mga tiniis ko para sa'yo. Wala kang alam, Lucio. Umiyak si Stella bago umiling sa kanya. Namayan ang katahimikan sa kanilang dalawa. Nabuhay ako sa maling paniniwala na kasal ka na. Namayani ang katahimikan sa kanilang dalawa. Nabuhay ako sa maling paniniwala na kasal ka na. Alam mo ang past ko, kaya bakit mo ako kinukwestiyon? Nagtagpo ang kanilang mga mata. Bakit? May kasalanan ka rin naman. Pagdidiin ni Stella bago siya hinawakan. Inilingan niya si Lucio bago ng hina na pinunasan ng kanyang mga luha. Masaya na kami. Tahimik na kami. Kaya please lang, hayaan mo na ako. Kahit pagintindi mo na lang Lucio. Hindi makakapayag si Lucio sa ganun. Tell me, Anak ko ba sila? Naniga si Stella at nanuyo ang kanyang lalamunan sa tanong na narinig sa lalaking kasama. Your daughter Luciana told me that I look like their father. Umaasa niyang sambit. Pinilit ni Stella na umiling. Wala kang anak sa akin. Yun lang ang sinabi niya at tuluyan ang umalis. Hindi siya hinabol ni Lucio, pero lahat ng katanungan ay naiwan sa kanyang ulo. Bagsak man ang sarili ay hindi na siya nangulit. At pinanood na lamang ang bulto ng babae, napapalayo ng muli. Muling sinubuka ang umalis si Stella sa Maynila, kasama ang kanyang mag-anak, matapos na muling pagkikita nila ni Lucio. Pero tinamaan siya ng matinding konsensya, matapos mapatunayan na nagsasabi ng totoo si Lucio. Wala talagang kasal na naganap. Ano ang gagawin mo, Stella? Nababahalang tanong ng kanyang ina hindi ko alam. Naaawa ko sa mag-aama ko. Wala na siyang masabi. Hindi niya alam kung paano pa ang gagawin na desisyon. Ipakilala mo sila kay Lucio. Hinawakan siya ng ama. Pumatak ang luha niya. Paano kung hindi sila tanggapin? Stella, tinanggap ka noon ni Lucio. Ang mga anak mo pa kaya na sa kanya mismo? Seryosong ani ng ama. Pago tinignan ng mga apo na naglalaro sa labas. Isipin mo mga anak mo at ito na ang tamang pagkakataon para malaman nila na may ama pa talaga sila at ito na rin ang tamang pagkakataon na malaman ni Lucio ang lahat. Napahagulhol si Stella. Paano kung galit siya sa akin, Papa? <laughs> hindi na mahalaga kung galit siya sa'yo o hindi. Karapatan niya iyon dahil sa ginawa mo. At wala kang pwedeng ibang gawin kundi tanggapin iyon. Nasa kanya na ang desisyon kung tatanggapin ka pa ba niya o hindi na, lalo na't na nagkausap na kayong dalawa. Tumatak sa isipan ni Stella ang salita ng ama. Kaya naman kinabukasan, tumungo siya sa mansyon ng mga steward, dala ang kambal. Ma mga anak mo sila. Kinakabahang usal ni Stella habang kaharap ang buong pamilya ni Lucio. Napatayo ang mga ito at nagbigay ng masasakit na komento. Stella, Tawag ni Lucio. Nakaagad niyang kinaluha. Nagsasabi ako ng totoo. Mga anak natin sila. Kung ayaw niyong maniwala, ready akong ipadiyan ay test ang mga bata. Pasigaw niyang sambit habang hawak ang kambal sa kanyang likuran. Natahimik si Lucio. May ideya man siya noon, pero ngayon ay napatunayan niya na ito. Tama ang kutob ko. Malamig na usal ni Lucio habang masamang nakatingin sa kanya. How long had you hid them from me? walang buhay niyang tanong habang nakatingin sa mga bata. After I gone, five years at exact. Umiigting ang mga panga ni Lucio sa galit. That's a long time, Stella. How exactly did you manage to hide them? Nagpalit ang tono ng boses niya na mas nagpapakaba kay Stella. I hid them in the province, lugar kung saan walang nakakakilala sa amin. Pinilit niyang buuin ang boses. Nanahimik si Lucio habang hinihilot ang sarili niyang ulo. May I hold them? Naluluha niyang tanong. Tumanguin naman si Stella at nanginginig na inabot ang mga bata. You are Lian. Do you still remember me? Pumatak ang luha ni Lucio habang hawak ang mga bata. And you are Luciana. When is their birthday? Tumingin sa kanya si Lucio. September 12, 2018. Matapos marinig iyon ni Lucio ay sobra siyang nakaramdam ng labis na pagkukulang. Wala man lang ako sa mahalagang event sa buhay nila. Nangihinayang na saad ni Lucio at niyakap ang dalawang bata. How did you manage this, Stella? God, my children! Umiiyak habang nanonood si Stella sa kanyang mag-aama. Habang pare-parehas na umiiyak, habang magkakayakap. Hindi niya alam kung anong sasabihin at kung paano man lang kakausapin ng tatlong tao na niya. Ang tagal kong nawala sa buhay niyo. I'm sorry. I'm sorry for growing up without my support. I'm sorry. Patungal ni Lucio na mariing kinapikit ni Stella. Ikaw talaga ang papa namin? Sambit ni Luciana na nakabitin sa kanya. Iyak ito ng iyak na sinasabayan pa ni Lian. Ang tagal ka po naming hidintay. Sambit ni Lian kung alam ko lang sana, kung maaga ko lang sana nalaman, hindi niyo na sana naranasan lahat ng wala ako. Kung nalaman ko lang sana na may mga anak pala ako. Uh, I'm sorry. Nangihinang bulong ni Stella, pero sumbat lang ng pamilya ang narinig niya. Wala ka talagang maidudulot na maganda. Sigaw ni Martha na ina ni Lucio. Ingrata! Mama, stop! Sigaw ni Lucio at bumangon kasama ng mga anak. Stop it already. But son, tinago niya ang mga anak mo. Kaya dapat lang na makulong ang babaeng yan. Kasalanan niyo rin naman kung bakit siya nagtago. Kasalanan natin. Kasalanan natin, mama. Kaya wag niyong ibuntod lahat ng sisi kay Stella. Nanlaki ang mga mata ni Stella dahil sa pagtatanggol ni Lucio sa kanya. Lucio, you must be mad at this woman. Sigaw nitong muli na hindi makapaniwala. I was mama. But I realized that it was my fault also. Kasalanan ko rin. Kaya please, leave this issue between us. You're out of it. Hayaan niyo kong ihadal ang problema ko sa pamilya ko. Malakas niyang sigaw bago humahangos na lumapit kay Stella. Patawarin mo. Shh. Hinawakan nito ang labi niya bago siya inilingan. Matagal na kitang pinatawad. Seryoso niyang sambit sa babae. You must be mad at me, Lucio. Ani Stella, sumiyak na tono. Pero pinunasan lang ni Lucio ang luha niya bago umiling. I don't have the time to be mad now, Stella. Sambit niya. All I have to do is to fix our family. Hindi ko hahayaan na maapektuhan natin ang mga bata. Pero Lucio, malaki ang kasalanan ko sa iyo. Nagkatinginan sila bago sinagi ang salitang iyon. Wala na tayong dapat pakialam doon kung kailangan kitang pakasalan ngayon pa lang para mabuo ang pamilya natin ay gagawin ko. Gagawin ko ang lahat para sa mga anak ko. Kahit pang ang ibig sabihin nun kalimutan ko ang galit ko sa'yo. Ani ni Lucio, bago hinawakan ng kanyang muka. Lucio, mas matimbang kayo kaysa sa galit ko Stella. Kaya kahit ano o kahit ano pa yan, basta ikaw humingi ng tawad. Otomatikong gagalaw ang labi ko para sabihin na Pinapatawad na kita. Hindi mo naman kasalanan eh. Kasalanan ko rin dahil nagpabaya ako. Lucio, no. Awat ni Stella pagu-hinawa ka ng mukha nito. Kompleto na tayo. Ako, ikaw, si Lian at si Luciana. Magiging pamilya na tayo. Kaya tama na. Tanggapin mo na ulit ako. Parang awa mo na. Niyakap niya ito habang paulit-ulit na nagmamakaawa. Wala namang naisagot si Stella, kundi puro pag-iyak. Hanggang sa ilang buwan muli ang lumipas. Congratulations to the both of you! Masiglang bati ng lahat ng dumalo sa kanilang kasal. Habang naglalakad sila, patungo sa venue ng kanilang reception. Thank you. Thank you. Walang kasawaan nilang sagot habang magkahawa kamay. Sa magkabilaan nilang kamay ay ang kambal. Grabe! Dati ini-interview lang kita, tapos ngayon, magiging boss na rin kita. Hirit ni Helena, na may hawak pang champagne. Tumawa naman ang mag-asawa bago umiling. Hindi naman sa ganun, Helena. Nangihiya niyang sambit. Sus! Parang dati, sabi niya, hindi niya type si sir. Banat naman ni Ana nasunodan pa ng iba. Tumawa naman ang tumawa si Stella, bago nagpaalam at sumunod sa kanyang asawa. As the groom of this wedding. Kinuha ni Lucio ang mikropono. To my wife, Stella, I promise to be your shoulder to lean on when you're feeling sad or overwhelmed. I promise to listen to you and help you through whatever life throws us. And above all, I promise to love you and stay loyal to you for as long as we both live. Napangiti si Stella sa narinig. Bumalik naman ang tingin ni Lucio sa mga anak. Of course, I promise to protect the twins. and raise them until they become great persons with a bright future. I promise to give them all my love and guidance and to be there for them when they need me the most. I also promise to support them in whatever decision they make, even if I don't like it. Kumuway siya sa mga bata. Mahal na mahal ko kayong lahat. Sigaw niya bago malawak ng umiti. We we'll love you too. Sigaw ni Stella bago pumalakpak sa kanyang asawa. Masaya nila ang idinaos ang kanilang kasal nung araw na yon. At sunod na nangyari sa pangalawang taon, ang pagkakaroon nila ng bagong supling, ng bagong anak na magdurugtong sa kanilang muli. I don't know what to say. Hindi ko alam kung enough na ba ang salitang masaya ko dahil sa nagawa mo, Stella. Naiiyak na bulong ni Lucio habang yakap ang nangihina niyang asawa. Masaya ko na, napasaya kita, Lucio. Hinihingal niyang sambit habang hawak ang kamay ng lalaki. Sobra Stella, sobrang saya ko. Salamat sa pagiging malakas. Salamat sa pagdala mo sa kanya sa mundong ito. Pinataka ng halik ni Lucio ang noon ni Stella, bago siya kinalong kasama ang bagong panganak nilang sanggol. Tinitigan nilang dalawa ang bata, bago hinawakan ng maliit na kamay nito. Ang puti niya, nakuha niya ang kulay mo. Natatawang bulong ni Stella, habang hawak ang anak. Nakuha naman niya ang labi at ilong mo. Ganti ni Lucio bago hinayaan ang asawa na buhatin ang sanggol. Ang ganda niya. Sobrang saya ko. Pumatak ang luha ni Stella at hinalikan ang anak. Hindi na nawala ang ngiti sa labi nila habang pinapanood ang bata. Kanina habang nanganganak ka, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Nababaliw ako habang nakikita kang nasasaktan. Pero tignan mo naman ngayon healthy kayong dalawa. Hinakbayan niya ang misis bago tinitigan. Thank you very much, wife. Hinalikan niya ang noon nito. Thank you for what? Natatawang tanong ni Stella. Thank you for lighting my life. Thank you for bringing me the kids. Thank you for existing. And thank you for loving me. Sobrang natouch si Stella sa narinig. Kaya naman agad niyang pinatakan ng halik ang ilong nito bago umiling. Ako ang dapat magpasalamat sa iyo. Dahil kung hindi mo ako pinagtiisan noon, marahil wala tayo dito ngayon. <laughs> Tumawa siya at niyakap ang asawa. Ikaw ang dahilan kung bakit nakabuo tayo ng pamilya. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nagbago Lucio. Kumislap ang mga mata nila sa tuwa habang sinasabi iyon. Really? Natutuwang tanong ni Lucio. Yes, without your massive voice. Maybe I'm not here beside you. Baka hanggang ngayon hindi ko alam kung saan ko hahanapin ang sarili ko. Stella. Hinawa ka niya ang dibdib ni Lucio bago siya ngumiti. Kung wala ka, baka hanggang ngayon nakakulong pa rin ako sa nakaraan ko. Tinuruan mo akong magmahal Lucio. Pumatak ang luha ni Stella. Pero sa pagkakataong yun, ay puno na ng sinseridad at kasiyahan. Marahil, ganoon din ako. Ani Lucio. Lucio. Bago siya hinagkan Mahal na mahal kita Mahal na mahal ko kayo ng mga anak natin, Lucio At proud na proud ako Paging asawa at ina sa inyo Sa hirap man o sa ginhawa Pinagsalikop nilang dalawa ang kanilang mga kamay Bago puno ng pagmamahal Na tumingin sa isa't isa Pangako ko rin yan Magmula noon hanggang ngayon Hahabulin kita At patuloy pa rin kitang hahabulin Secretary Cartney huling pagtugon ni Lucio bago sinakop ang labi ng babae